Ano ginagawa mo, Bembe? Today is the perfect day para mag-over contour. Ayan, dapat payat. Parang nagugutuman. Parang magdodrawing ng isaw. Hi, sistiringking! Gorgeous Bembem here and welcome back to my channel. For today's video, I am very excited kasi gagawa tayo ng bonggang Halloween makeup look. Bonggang-bongga kasi ipang-contest natin to sis. So, kailangan talaga bongga to sis. So, without further ado, let's move on to the video. Sis, kinakabahan ako sis. So, first, maglalagay muna tayo ng skincare. Gagamit lang tayo ng Bellow Tinted Sunscreen. So, ito lang yung skincare na gagamitin natin. Yung gusto ko ngayong look is medyo matte. Ayoko ng oily. Ayoko ng... Ano yun? Yung contest kasi na yun is sa Bigo siya magaganap. So, kapag na-upload ko na to, hindi niyo na rin mapapanood ng live kasi sis, mauna yung contest bago yung upload nito. Siguro ilalagay ko rin sa video na to kung nanalo ako. Pero pag di ko nilagay, ibig sabihin talo ako. Doon na tayo maglagay ng skincare. Gora naman tayo sa primer. Paubos na pala tong primer ko. Doon nyo guys, first time kong sumali sa makeup contest. And medyo nakaka-excite siya na nakakakaba at the same time. So, I'm not into prize. Hindi ka sure, sis. Hindi ko pa nakikita yung ano ko, yung mga kalaban ko. Gusto ko talaga manalo, sis. Kasi pandagdag din ng grocery, sis. Pero nung nakita ko sila na magagaling, hindi na ako masa, sis. Tama na ako dun sa consolation. Napansit. Next, since bonggang makeup tutorial ang ating ginagawa today, magko-color correct tayo. Yes po, magko-color correct po tayo dahil nakabili na ako ng tada! Ayan, meron na tayong color corrector. Ayan. Gagawa din ako ng tutorial for this one. Pero for now, ay maglalagay muna ako at hindi ko muna explain masyado, no? So, ang dami kong sumpa ngayon sa sa pagmumukha ko. So, kailangan ko talaga mag-color correct. So, maglagay lang tayo. Ang tagal ko rin na nagtiyaga sa clay blush ko. Pero ngayon, tayo ay nakakaluwag-luwag na sa buhay. Mura lang to sis. Lalagay ko na lang yung price niya on the description. Huwag kayong mag-alala, gagawa din tayo ng video for this one. Next, papatungan natin siya ng yung advanced na na concealer. Na parang pang spot conceal. So, ilalagay ko lang siya dito. Masyadong madami ata yung nilagay kong Hindi kayo mag-mess up yung makeup ko nito, sis. I-blend ko muna siya. Next, proceed na tayo sa foundation. Yung gagawin nating foundation ngayon is face paint. Yes, kasi ayaw natin nung natural color. Dapat medyo kulay bangkay, maputla. So, kukunin natin itong white na face paint. And then, maglalagay lang tayo sa face. Kuha muna ako sa finger ko. Tapos, i-distribute ko siya. Damihan natin kasi talagang pangmalakasan yung makeup natin today. Ito ang maganda sa Halloween makeup kasi kapag nagkamali ka, mas maganda. Kasi the more na tsaka siya, mas nakakatakot. Anong purpose ba ng Halloween? Di ba manakot? Alam mo pa ganito lang ako pero kinakabahan ako. Hindi ako maglalagay masyado sa nose pala. Kasi napaka-oily ko sis. Baka pag live ko mamaya, matakot ang mga judge. Ayan, spread lang natin yung product. Dapat medyo maputla. Alam niyo guys kung anong pinoproblema ko is paano ko i-cover yung eyebrows ko. And for today talaga is actually a bride. And gusto ko yung bride na walang kilay. Next, iset na natin yung ating foundation na face paint. Gagamitin natin itong Niche Dough in the shade Gorgeous Salmon para hindi na siya umulas. And then, we're just gonna reapply na lang kapag kailangan pa natin mamaya. Kapag nalusaw. Actually, yun yung extra challenge ngayon sa contest namin. Kasi, panghuli ako. Hindi, second to the last. Wish me luck. Sana hindi pa hulas yung makeup ko. Kapag ako na yung sasalang. Gusto ko matte na matte. Sa lahat talaga ng part. Dapat wala kang makitang shine glitter. That's actually my preference. Lalo na sa nose, ayoko maging oily yung nose ko. Next, since hindi tayo nakabili ng Elmer's glue, yung ginaganon na stick,
na pang-cover ng eyebrows. Gagamitin na lang natin is itong eyelash adhesive. Pagtyagaan na lang natin ito sis kasi para at least man lang makonceal lang ng bahagya yung kilay. So apply natin siya sa eyebrows pa-upwards. Next, lagyan natin siya ng color corrector kung gagana. Tapos maglalagay tayo ng concealer. Next, blend natin siya sis. Ayan, okay na yan sis. Let's proceed with the eye makeup. So for the eye makeup, kukuha tayo ng purple na face paint. Tapos mag-create tayo ng eyeshadow dito. Next, isiset na natin siya ng purple eyeshadows. Ayan, kumuha ka lang ng kulay ube. Tapos kahit ano, pagko-combine mo lang talaga siya sis. Kumuha lang ko sa ring finger. Tapos itatap-tap-tap ko muna. Para lang ma-mattify mo siya sis. And then saka natin siya applyan ng brush. Girl, when I'm with you, she luminous so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Ano kayong mangyayari mamaya? Sana hindi ko ipahiya yung sarili ko. Yeah, Charr. Next, kukuha lang ko ng dark brown eyeshadow. Yun yung ilalagay ko sa under eye. Next, kukuha lang ko ng purple eyeshadow. Almost done na. Mag-contour na tayo sis. From here, kukonect natin siya pa ganun. Like that. I-blend lang natin. Wala na akong energy sis. Pasensya na kayo sis kasi naghahalo yung kabat excitement. Aww. Next, kukuha tayo ng dark brown na shadow. Yung ganito. Super dark. Today is the perfect day para mag-over contour. Ayan. Dapat payat. Parang nagugutuman. Next, kukuha tayo ulit ng black paint. Next, mag-create lang tayo ng curved lines here. Mas manipis, mas maganda. Para magdodrawing ng isaw. I can't do nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better. Then let's create another. When I'm with you,
She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good. Oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh. Tapos para medyo cute-cute siya, mag-create tayo ng mga ribbon na maliliit na purple. Don't need no stress, girl, na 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 na. Just be in your sun's alright, girl. I want nobody but you. For the nose contour, gagamit tayo ng blue. Tapos for the blush, kunin natin yung purple na to. Very light lang kasi as much as possible gusto natin ng hindi masyadong mas magusto natin yung pale sa nose. Ipa-finalize ko lang look na to and I'll be back. Wait lang, sis! Charing kayo, At dyan lang po nagtatapos ang ating video for today. Thank you guys for watching. Happy Halloween. Special thanks to my friend Eliza. Hi, Beth. Thank you for your support. Siya yung nagpahiram sa akin ng outfit na ito. Babaihan na.